Today, gagawa tayo ng fish cake hukom. So, ito yung fish cake or udeng sa kanila. Minsan tawag naman nila is tempra. So, slice natin siya. Kailangan ko na magmadali kasi papasok na ako. Rush ito. Then, kailangan din natin ng onions, carrots. Yan. So, slice ko na siya agad-agad. It's up to you guys kung anong slice nyo. Pwedeng ganito. Ganyan. Lagyan nyo ng design. Nasa sa inyo yun. Lagyan na natin siya dito. Pagsamahin naman na natin. Pwede rin ganyan. There. Then the onions. Next is the carrots. Medyo makapal. Pwede rin nipisan. It's up to you. Ayan. Okay. Let's start right away. So, start na tayo. Turn on the heat. So, ang una nilang nilalagay guys ay ito. Then, saka sila maglalagay ng oil. Okay. Haluin. Then, lagay agad natin yung carrots kasi medyo siya, matigas. So, unahin natin yung carrots. Ayan. Then, lagay na natin yung onions. Madaling masunog yung fish cake. So, hinaan natin. Automatically, yung kanyang apoy ay humina na. Kasi pagka sobrang mainit na siya, matik yung kanyang paghina. Okay. Next, lagyan natin ng garlic. Ito siya, mga ganyan siguro.
Then, lagyan natin ng toyo. Mga ganyan siguro. Okay. Hinaan natin. Which is konting asukal, guys. Wala tayong lamb syrup. Out of stock yata. So, meron tayong green onions, guys. Lagyan natin siya. Tanggalan natin yung part na medyo hindi maganda yung mga ganyan. Madami, mas masarap. Ayan. Then, ilagay na natin agad yung green onions. Tikman natin kung matabang o hindi. Okay na. And last but not the least, lagyan natin ng sesame seeds. Saka yung last na at patayin. Then haluin. So, ilipat natin siya dito, guys. May sunog. May part na nasunog. Kasi guys, siya, madali lang siyang maluto. So, no need to cook for a long time. Ayan. There, mainit-init pa. Finish. Thank you for watching and bye. See you again on my next vlog.